Hindi siya malaki. Isang manipis na guhit sa kaliwang bahagi ng aking dibdib. Bahagyang pahilis, parang bakas ng kuko o hiwa ng manipis na salamin. Kung hindi mo tititigan ng mabuti, iisipin mong ordinaryong marka lang ito ng kabataan. Isang alaala ng pagkadapa sa kalsada o pagkasabit sa lumang pako. Pero sa tuwing hinahaplos ko ito, bumabalik sa akin ng isang gabing hindi ko makakalimutan. Isang gabing nagsimula sa simpleng pag-iidlip at nagtapos sa paggising na may dalang sugat. Intro pa lamang ng kwento ko ang pag-amin na ito. Hindi ko alam kung panaginip nga ba yon o may bahagi ng realidad na hindi kayang ipaliwanag ng isip ko. Ngunit alam ko ang naramdaman ko. Takot, lungkot, at isang uri ng pangungulila na tila hindi ko kailanman naranasan sa totoong buhay. Nang gabing yon, pagod ako galing sa trabaho. Mabigat ang ulo ko sa dami ng iniisip. Mga bayarin, mga pangarap na tila laging ipinagpapaliban at mga taong dumarating at umaalis sa buhay ko. Humiga ako ng hindi man lang nagdasal. Hinayaan ang sarili na lamunin ng antok. Doon nagsimula ang lahat. Nananaginip ako na nasa isang lugar na hindi ko pa napupuntahan. Mulit pamilyar sa pakiramdam. Isang malawak na kapatagan na nababalutan ng manipis na hamog. Kulay abo ang langit at tila walang araw o buwan. Tahimik ang paligid pero hindi mapayapa. Parang may hinihintay ang hangin. Sa gitna ng kapatagan, may nakita akong isang pinto. Nakasandal lang sa kawalan. Walang pader, walang bahay. Isang matandang kahoy na pinto. Kupas ang pintura at may bakas ng mga gasgas. Hindi ko alam kung bakit, pero alam kong kailangan ko iyong buksan. Habang papalapit ako, naramdaman kong bumibigat ang bawat hakbang. May kung anong takot na unti-unting gumagapang sa dibdib ko. Ngunit mas malakas ang isang boses sa loob ko na nagsasabing, "Tingnan mo kung ano ang nasa kabila." Pagbukas ko ng pinto, bumungad sa akin ng isang silid na puno ng mga alaala. Mga esenang tila galing sa iba't ibang yugto ng buhay ko. Nandoon ang batang ako na masayang tumatakbo sa ulan. Nandoon ang unang beses na nasaktan ang puso ko. Nandoon ang mga gabing umiiyak akong tahimik para walang makarinig. Isa-isa silang gumalaw, parang mga multong muling nabuhay. At sa pinakagitna ng silid, may isang anino. Hindi ko makita ang mukha niya, pero alam kong ako rin iyon. Ang bahagi ko na pilit kong itinatago. Ang takot kong hindi maging sapat. Ang galit kong hindi ko mailabas. Ang lungkot na lagi kong niningitian para lang masabing okay lang ako. Lumapit ang anino sa akin. Wala siyang sinabi, pero naramdaman ko ang bigat ng lahat ng emosyon na matagal ko nang kinikimkim. Bigla niyang itinaas ang kamay niya at sa isang iglap may matalim na liwanag na dumaan sa pagitan namin. Parang kidlat na tahimik pero masakit. Naramdaman ko ang hapdi sa dibdib ko. Isang hiwa na hindi ko may paliwanag. Napasigaw ako at sa sigaw na yon nagising ako. Hingal na hingal, pawis na pawis, agad kong hinawakan ng dibdib ko. Doon ko naramdaman ang masakit na kirot. Pagbukas ko ng ilaw, nakita ko ang manipis na guhit, isang sariwang piklat na tila bagong hiwa. Walang dugo, pero malinaw ang marka. Ilang araw akong hindi mapakali. Sinubukan kong hanapan ng lohikal na paliwanag. Baka nasugatan ako ng hindi ko mamalayan. Baka aksidente lang. Pero sa kaibuturan ko, alam kong may iniwan sa akin ang panaginip na yon. Hindi lang pisikal na piklat. Simula noon, mas naging matapang akong harapin ng sarili ko. Tuwing nakikita ko ang marka, naaalala ko ang anino, ang bahagi kong sugatan at takot. Unti-unti kong tinanggap na hindi ko kailangang itago ang lahat ng sakit. Hindi ko kailangang maging matatag sa lahat ng oras. Ang piklat mula sa panaginip ang nagsilbing paalala na may mga sugat na hindi nakikita, pero totoo. At minsan, kailangan muna nating masaktan kahit sa panaginip para maghilom sa realidad. Hanggang ngayon,
Dala ko ang peklat na yon, hindi bilang sumpa, kundi bilang patunayang minsan ang pinakamalalim na laban ay hindi laban sa mundo, kundi laban sa sarili. At sa bawat haplos ko sa manipis na guhit sa aking dibdib, pinipili kong patawarin ang sarili ko at magsimula muli.